Sa isang liblib na baryo sa gilid ng bundok Banahaw, may punong balete na sinasabing tahanan ng mga nilalang na hindi nakikita ng karaniwang mata. Tuwing dapit hapon, sumasayaw ang mga dahon kahit walang hangin at sa ilalim nito, may maririnig kang tawa. Hindi tawa ng tao, kundi ng engkanto. Si Lyra, isang simpleng dalagang mahilig mangolekta ng bulaklak, ay minsang napadaan doon. Pagod at gutom, naupo siya sa lilim ng balete, hindi niya alam, iyon pala ang simula ng kakaibang kapalaran. Magandang gabi, Lyra. Isang tinig ang nagmula sa dilim, malamig, ngunit banayad. Paglingon niya, isang lalaking ubod ng kisig, maputi, at tila may liwanag sa balat, ang nakatayo sa kanyang harapan. Huwag kang matakot, sabi nito, ako'y tagapangalaga ng kabubatan. Sa bawat araw na lumipas, bumabalik si Lyra sa balete. Ang mga bulaklak sa paligid ay tila mas matingkad, at ang hangin mas mabango. Hindi niya maipaliwanag, pero bawat sandaling kasama niya ang engkanto, parang nawawala ang oras. Sa mga mata nito, may liwanag na hindi niya maipaliwanag, parang bituin sa gitna ng dilim. Bakit ako, Lyra? Minsang tanong ng engkanto. Dahil kahit anong hiwaga, natutunaw sa ngiti mo. Umiti si Lyra, at doon niya napagtanto, mahal na niya ito. Ngunit sa ilalim ng kagandahan, may nakatagong babala, hindi lahat ng pag-ibig, kayang lumaban sa hangganan ng mundo. Isang gabi, nagbago ang simoy ng hangin. Tahimik ang paligid, wala ni isang kuliglig. Lumapit si Lyra sa puno, ngunit malamig na ang paligid. Ang engkanto ay naroon pa rin, ngunit ang mga mata nito ay puno ng lungkot. Lyra, sabi niya, oras na para magpaalam. Hindi na kita maaaring makasama. Bakit? Umiiyak na tanong ni Lyra. Kapag sumikat ang araw, mabubura sa isip mo ang lahat ng ating alaala. Ganito ang batas ng aming mundo. Yumakat si Lyra, mahigpit, parang ayaw nang pakawalan ang alaala ng pagmamahal na bawal. Ngunit nang dumampi ang unang sinag ng araw, naglaho ang lahat. Nang magising si Lyra, siya'y mag-isa sa ilalim ng balete. Walang bakas ng mahiwagang nilalang, tanging mga dahon at amoy ng bulaklak ang naiwan. Panaginip lang ba yon? Tanong niya sa sarili. Ngunit sa kanyang palad, may nakaukit na munting marka, tila hugis ng dahon. Simula noon, tuwing ihip ang hangin, naririnig niya ang pamilyar na tinig, Lyra. Sabi ng mga matatanda, kapag umihip ang hangin sa ilalim ng balete, yun daw ang bulong ng engkanto, na minsang minahal ang isang mortal. At sa bawat dapit hapon, sa liwanag ng araw na papalubog, tila may dalawang aninong magkasabay na naglalakad sa lilim ng punong balete.